Hello guys, tingnan natin yung baby ko. Natutulog doon sa labas. Kakaiba yung trip. Halika, tingnan natin. Ayun guys. Yung baby namin, hindi yan natutulog basta-basta. Kailangang ilagay sa stroller. What? Tapos, iabog-abog na parang nakasakay siya sa duyan. Tapos ayan oh, tulog na. Ayan guys. So pagkatapos niyan, pwede na yang ilipat sa higaan dahil tulog na. Ganyan yung aming struggle araw-araw eh. Natutulog talaga yan sa stroller imbis na sa kutson. Tapos pag tulog na yan dyan sa stroller, saka pa lang yan ililipat sa kutson. Ayun, so lipat na natin guys. Sige mama, ilipat na. Ayan, umiyak na. Ayan, umiyak na. Kailangan isakay na naman yan sa stroller bago matulog uli. Ayan guys. Umiyak na. Ligpitin natin to. So pag hindi pa yan pag hindi pa yan matulog, isasakay na naman ulit dito sa stroller. Nako, pahirapan kami talaga sa pagpapatulog sa baby namin. Ligpitan natin to guys. Ayun na, pinasok na ni mama sa kwarto. Good luck, sana matulog na. Ayan guys, bulilyaso, gising. Bibi, yaka papa. Bibi, yaka papa. Ano po, na dyan, dali na. Yes, nalugsa. Huwag ka lumugsad. Diyan ka lang kay papa. Yakap lang kay papa. Tingin dyan, tingin. Ganyan. Pugi, ginang bibi ko ah. Tingin. Tapos tingin kay papa, dali. Tingin kay papa. Diba supportive ang mama? Dali, tingin mo. Oh. Thank you, baby. Love, baby. Ibi. Ito, papa. Lablabin. Lablabin na lablabin ang aming bi. Huwag ka bumaba. Huwag ka lang lumugsad. Baby. Pugi naman ng bata na yan. Ayan guys. Binisan na lang namin at ito naglalaro na oh. Hirap talaga nitong patulogin ako. Madalas yan maghapon hindi yan natutulog. Sa gabi lang yan bumabawi ng tulog. So ito po yung aming banding dito na mag-ama.